I don't like that. Yan. Ano eh? Sarap. Katibin mo na. No, dito ang Tandalan Highway. Siyam-siyam dito. Traffic. 50 pesos ah. 50 pesos yun. Parking fee. Ito tadi isip dito. Wala ni. Dagalato dyan. Tapahan mo yung paratingan ni. Mga alas 10, alas 11 kanto. Alas 12. Strawberry. Ba, di pa ako nakapunta ng strawberry farm, ma. Kayo eh. Hindi kami naman sa pumunta kami sa bag. Doon lang tayo sa Bulungham Park lang. Bulungham Park, ang pinupunta namin Bulungham Park. Saka dyan, Botanical View, Mines View, yun lang, doon lang kami. Yun lang po yung puntahan namin dito. Doon kayo nagtatagal sa Bulungham Park. San CR ba? Eh, comfort room din, comfort room. San CR sa katas. Pwede ang ba dyan, Jerry? Ayun. Magawi ka ng halaman mo. Hindi. Nasabi ko na alaman Sa na. Patayod Pangasinan. Patayod Pangasinan kasi sa Ang butal sa kailangan to. buto sa kailangan. Iraray mga nalako yung screen, tagarab Pangasinan namin iaraya. Oh, Pangasinan mura na, Pangasinan na namin. Isa kasi yan. Tagarab pa kaya, tayo wala pa iralan din dyan. Jari pa nalako ang dalaba. Pati mga laki taho, manisa kisiyag. Oh, may sukit dito ng Jen Marje, taga Aguilar. Marje pa lalakot dabang mo. Doon din ang picturean. Ano tayo guys sa strawberry farm. May malaking strawberry dyan. Tingnan natin na ano. Kasi mga sinento kanila, hindi ko na pag ini-edit ko. Bilang nga. Makakuha ka nila sa tulad ng layo kaya nilarang ito. Kung gusto nyo mag-rent ng Ethnica Tire, may 50 pesos. Ito, ganyan siya. Ba't kayo nandyan? Dito mapasok kayo, may mga souvenirs tayo dito sa loob. Pwede rin kayo magsuot ng ikot-katar po for picture. Ano to? Shop pala to. CR din doon sa mga naiihi. Dang. Buti kumain na tayo. Hamburger kayo ng...
Lettuce ma. May iba't ibang klase oh. Ang daming klase. May oregano pa. Mas mura yung pang kasi doon. Oh, but- Sa Piken po, sa experience po kasi yan, ma'am. Sa experience. Kayo po mamimitas. Depende ang gusto yung kunin po. Oregano ka dyan. Strawberry yun. Kaya nga tayo punta ng strawberry farming. Strawberry farming. Pwede nga, basta Kailangan daw. Harang ka, awanda pa. ano ba, nakapili na kayo ng farm na pupuntahan nyo? No, dito no, malalaki. Mami, may nakita kami ni Kuya. Kaya kayo sabi ko, oregano yung pala strawberry. Parang ano pala siya, strawberry pa. Grupo ng mga Josh and Dick. Sarado siya, hindi siya nagpapasi. Ito rin, hindi rin nagpapasi. Ala, Marina, ma-open. Ay, kunaktan mo rin mo. Ay, Santi, tara na dito, Santi. No gloop, no poop, we all want to scoop. Ah, minimum 7. Sa isang basket. Sa isang kilo. Ano? Huwag na tayo siya. Halika na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sino mag... Tayo! Iba-vlog na lang. Pabayad no. Mayagan eh. May kahit ako dito kutitin. Tara. Hanggang dito po yung isang kilo. Mamod lang kung aapaw. Sorry po ma'am. Ay, crocodile. Oh, taga Mag-extra konting na lang po kayo. Kasi bawal po kayong manitas na wala po. First try. Dito, sasarado natin. Ipin po. Hawak. Nakawak ako strawberry oh. Ibalik mo na sa isa. Ah, dalawa lang. Thank you. Diretso lang po kayo sa mga namimitas. Diretso lang daw sa mga may namimitas. So ito hindi pa pwedeng pitasin. Wala bang picture ng mga apo dyan? Yan, halika na! Picture ako kayo. Gatin! Asa si Peter?
Oh, makunwari nagugupit kayo ng ano, strawberry. Sa likod si Peter. Yan, sige na. Oh, picture. 2, 3. Tingin ka, ma. 1, 2, 3. Oh, one more. 1, 2, 3. Sanay ka dito. Pero magpitas ka pa rin. Pwede bang ano? Kumain habang nagpipitas. Bawal. Parang ang sarap kainin. Tama na po. Hindi ko natitikman. Matikman din kaya. Sana po yung nagsabi. Kasi kung titigin kayong lahat, wala na. Iba kasi ang dila nung sa dila ko. Ay, mas matamis yung lasa mo, sir. Matabang ang dila ko. Ah, Binibidyan mo, babe? ah. Off-season na daw. Oo. Wala. Pa-off-season na talaga. Pero marami pang ano eh. Yan oh, yung red. Opo. Ari ko. Pero mapula. Pero mas maganda yung maliliit lalo na sa biyahe rin. Mas maano siya. Uy, dahan-dahan naman, babe. Para hindi siya maano. Malamog. Sayang. Nga ni, di ba? Paulit-ulit, maliit. Pero ito yung matamis. Pwede, Mm. Ay, puki. Ay, dapat tayo nagpapatulong nga. Dali po. Dahil kahit naman magpatulong ka, wala naman makita. Hindi, ere. Mamalinaw ang mata nito. Tinan mo. Hindi basta may experience ka sa picking. Ate, papiti. Ang masama lang, hindi ko alam. Baka reject na ilalagay sa akin. No? Hindi naman, sir. May butas na. Ay, kasi niya napipitasin ang kwan. Saan pa pwede mo? Ganyan mahirap tingnan. Sa kabila. Wala nga akong mapili na eh. Buti mabilis ko kumuha. Eh dapat pala tikman ko na yung butas na yan. Kinakain mo naman pala. Titikman ko na nga. Kaya pala hindi mapuno. Hindi ba pulo? Oh, hindi. May permit ka kasi butas eh. Nakain ko ano na. Ayaw. Ay, baka naman kaing daga na yung kinakain mo. Eh, nahanap ko lang butas. Para kainin. Ikaw marami nakarinig sa akin. Puro butas kakainin nila. Ang cute. Kasing cute ng asawa ko. Pagka tinala ko yung ano, may hawakan ako. Bumili ako ng hawakan ng cellphone. Baka 1 kilo na tayo, be. Asa na sila mamoy? Ano pala mga confused ko? Next time silang magputol na? What's that? Strawberry! Ang favorite ko na. Diba? Yun nga oh. Ito, bibili ako. Magkano isang puno? Baka may nakain ka. Wala sila kainin yun. Wala yan kanina umaga ma. Nagbiyahe ko. Ano yan? Masela ni tanim? Pwede tayo magtanim. Nangyayari. Kasi ab. Ito. Yan lang. Sandaan. Pabili din ko yung isa. Saan yung nilalagyan? Patay sa atin yan. Ay, may kuto. Marami ang tabi. Ito malaki oh. Ito po ba? Yung isa sa kabila. Wala kasi. Tadpol. Ay, dad, may ano na. Ayaw mo. Mas maganda yung... Tanim? Yan ang baka may ano. Ganda yan. Julie, bumili ka rin. May ano rin oh. Para makapanta tayo sa iba. Oo. Kaya nga, Tama na. Ano to? Anong gulay na to, babe? Anong gulay to? lettuce din yan. Lettuce. Ah. Yan, pwede na. Pwede nga daw sa loob. Pwede na yan.
I don't like that. Bango ng amoy. Dati gusto ko rin. Titig ako. Ha? Pungi. Uy, bawal yan. Kita ba wala? Ako may 1 kilo na to. Ay siguro ayun yung mga Babe, airbend. parang may 1 kilo na to. Mas marami dito, ano? Mas malalaki na. Kaso yung abot lang daw. Hindi ko naman abot. Parang may 1 kilo na to, babe. 1 kilo na ba? Oo, baka mamaya. Eh, di ba sabi naman nila, ano, puno. Hindi naman super puno. Tama, kikiluhin tama. Ang dami ah. Naglawakad tayo. 100. Yan. Ano daw yung kukunin nila? Uy, ba't kasi yung kay Pelandit-tandit pumasok sila dun? Mali nakita ni Auntie siguro. Ate, bawal dyan! Dagdag na yan. 7.30 po. Akala ko dagdag na. Dagdag na ate. Walang 30. Sige lang po. Thank you. Thank you. Have a nice day. Bye-bye. Pag naman kasi nag-strawberry chicken sila. Kesa tusog. Okay. Andyan yung ano? Yung. Yung nagkagat, maasim. Tamis? Pag yung pulang-pula. Kaya nga naamoy ko parang tamis eh. Parang sarap kainin eh. Pwede pa yun. Ano man, Kita din mo nga. Gusto kasi may ganong strawberry niya dito. Yun ang problema. Siyempre, una, hindi mo na mapipitas na. Laki na ng problema mo. Pangalawa, siyempre hindi mo buhat yan. Bakit pagkatasa mo? Yan. Ba't makuhin mo ba yan? Hindi ba? Makakain mo ba yan? Yun lang yung sila. Pupunta na naman kayo sa another ano ng farm. Farm na naman. Strawberry jam, 4 isa saan? Kumakain ka na, Beb? Kumakain ka na, pingi. Wala nang hugas-hugas. Kain na agad. Hindi kaya sumakit yan natin dito? Yan. Ano eh? Crap. Ice cream. First bite. Sarap. Sarap. Kain na tayo. Strawberry ice cream, sarap.
Favorite fruit ko to eh. Wala kayo dito guys. Peace out.